May higit ka ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig at pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, kanya ng tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya, laging hangat mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit. Sabi ko na, sa akin lang, kita rin yan. Ayan na, Kaya sabi ko, anong malabo ng mata ko, hindi ko na nakikita. Ay, hindi na raw makikita yung pera na. Oo, nagkapa talaga siya, kuya. Hindi mo na makikita yung pera. Hindi makita ko yun kasi lalaki. nakikita. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at Isang libo ito. Iba na yan para magandang tingnan. Ayan, nanay. Isang libo daw. Mga napunito ng pera. Oh, yun nga talagang na-surprise ako dito kasi talagang alam ko wala na. Nalimuwas ko na ako. Wala na yung mga pero talagang hindi nila mati. Hindi nila ibigyan. Kaya talagang yung kasambahay ko dito na anak ko na panganay. Siya rin ang nagtutupok sa akin kapag araw-araw. Kapag may sakit ako, yung mga anak ko naman na malayo, yun. Iiyak na yan. Iiyak na daw yan. Iiyak na yan. Kaya parang pinupunuan nila yung mga pagkukulan nila. Kaya ang nakalagay bungangerang ina. Oo, naalala ko na yung tumayo kasi ng madaling araw. Yung Yan nga, nanay ko, niya. bungangera. At least pag bungangera, sabi ko pagmamahal yun. Suot mo naman. Ay, salamat mga anak. ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig at pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, Thank you, thank you. ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, kanya ng tulad mo.
pasorpresa at may hinanda pa pong message ang kanyang anak at ang kanyang apo po. Ito na po. Ang agam ko nagandi. Oh, walang iyakan. Kaya yun, nakikinig lang sa usis na ako. Iyak lang. Bakit Mas bumangera ni na pero napaka-supportive at mapagmahal na nanay Liz. Sana mag-enjoy ka at mapasaya ka namin ngayong birthday mo sa munting sorpresa namin sa iyo na kahit nasa malayo kami, maramdaman mo at may pakita namin pagmamahal namin sa iyo sa munting sorpresa mo. At sana ang tanging hiling lang namin is magkaroon ka ng mahaba pang buhay at nagkaroon ka ng maayos at malusog na pangangatawan para makita mo pa yung mga apo mo na maging successful sa buhay. At gusto ko rin magpasalamat na kung ano man yung narating ko ngayon at kung ano man ang meron ako ngayon at magkaroon ako ng masaya at yung pamilya dahil din yun sa iyong mga pangaral at yung nga sa pagdadadamo at yun nga isa ka or napakalaking parte ka kung ano man ang narating ko ngayon mga kaya salamat sa lahat at I love you at alam mo na yun sana mag-enjoy ka, love you. So, yan na nga po, Nay. Nay, ano pong masasabi niyo sa message po sa inyong mga anak? Wala, naiiyak ako sa tuwa. Saka isa, salamat ka talaga kay Bunganira ang nanay yung para sa inyo rin yung ginagawa ko na mag-ito ako. At least hindi kayo nakarating sa kinaroroonan nyo ngayon. Wala kang sariling bahay dyan ngayon kung tinuloy mo yung mga problema na ayaw ko. Kaya salamat din sa pakikinig nyo sa akin. Kung ang naiiyak dito. Dahil sa pagmamahal nyo. Sana tuloy-tuloy pa. Iiyak na siya. Yung pabuo ang mga magkakapatid. Kayong magkakapatid sana lagi kayong magmamahalan. Iiyak umiiyak na. Yan lang ang dilin ko kahit papanaw na ako sa mundo ito. Gusto ko Hindi pa, nakukuha yung kwan. magmahalan kayo. Nakapitinda. Respeto ang bawat isa. Yun lang ang kahilingan ko. Masaya na ako para sa inyo na makakamtan ko yung dilin ko sa inyo na pagmamahal ang isa't isa sa inyo. Yun lang ang hiling ko lang sa inyo mga anak. Yung Dumito ka. magkakaintindihan kayo. Konting diferensya, wag yung malalakihin. Lalo na ikaw, Dalin. Ayusin mo yung ano ng asawa mo. Pareho silang mahalan kayo. Kasi siya nilang damiyak na rin. Lakas kumat kasi rin. Itinaglaban mo siya noon, anak. Ngayon, siya rin ang magkikipaglaban siya sa'yo na. Pinaglaban mo siya, tapos yan naman kayo na nakikipaglaban. Kaya yun nga lang ang kahilingan ko nga sa inyo, anak. Itong birthday ko na ito, yun ang Tingka mo gusto muna, huwag ka ko. muna dumaldal. Yun ang gusto ko, yung pagmamahal ng bawat isa. Kung mahal nyo ako, sana sundin nyo yung gusto ko na magkakaisa kayo. Yun ang gusto ko. Siyempre, iyak din ng pagmamahal ito. Hindi, siya lang ang mahalin mo. Huwag ka na maghanap ng iba. Sabi ni Dalen, dadagdagan daw niya yung award mo. Wala pa daw siya. O Marisa! Kaya lahat kayong mga anak ko, magpapasalamat ako sa Panginoon ta. Yung hirap ko noon, O mamaya daw dadagdagan nila yung award mo. nakamtan ko na rin. Parang nahintay ko lahat. Kanina daw ate, bungangera. Ngayon, dadagdagan nila ang award mo. Thank you. Nay, may message din po ba kayo sa kapatid niyo po? Message po. Ako ang message ko. Salamat sa pinagka... Gama ko anak ka! Hindi ko ito na! Ano ito, ignorant ito ay. O yan! Lala ka! Kahit malayo ka, Ay. nakukuha. Oh, anak! Ay ate! Walang sinto-sinto dito. Ate!
Alam mo naman, pag walang-wala ako talaga, ikaw ang takbo ko, kaya mahal naman kita. Ikaw ang may gem sa ate ko. At sabihin na nila sa akin, sit ako, pero hindi pwede. Dahil naman sa Iiyak na yan. Sorry na lang. Napangad ako. Kaya mula ngayon, magpapakabait ka na ha. Sorry na lang kuya, nanay. Bangad ako, I love you. Ganun ah. Ikaw, anong message mo kay nanay? Mabait po sa amin sa pangalaga po. Ilakas mo, ate ko na rin. Salamat po sa pangalaga namin at sa mabait po namin yung Narinig ka? Ano ka? Ano ka? Salamat po sa pag-aalaga nyo sa amin at sa aking pinakamamabait na lola. Thank you, happy birthday, Nay. Salamat. At paano, salamat sa Diyos kasi nakarecover siya kasi kala namin medyo ko nangina na eh. Kaya salamat sa Panginoon at binugtuhan pa yung buhay niya. Kaya salamat kahit may tampuan kaming mga magkakapatid. Kuwan na lang talaga yan. Parte na lang ng kuwan para maipakita rin yung pagmamahal. Kasi hindi puro pagmamahal, may tampuan din. Salamat. At kahit kuwan, siya yung nagsisilbing ilaw sa aming pamilya. Kasi pag siyang nawala, sinasabi ko na tayo yan. Parang nawawatak-watak din yung pamilya namin. Pero thanks God at binagtukan pa yung buhay. Ito mga kapatid ko, salamat din sa surpresa nyo. At paano, mahal naman si nanay. Kaya swerte namin sa nanay namin na inaalagaan niya kami, ginagabayan niya rin kami. Salamat sa suporta sa dyan siya. Kasi pag wala rin ang mama ko, wala, hindi rin nalang itong negosyo ko. Salamat sa pagmamahal, pag-aalaga. Happy birthday na yan. I love you at huwag pasaway. Baka sa magkain. Happy birthday, Nay. Diba naman ang A few moments later. Kantahan na lang po natin si nanay po ng happy birthday. Sabay-sabay na lang po. Ang gaganda na lang po ako. My dear nanay, happy birthday. Thank you sa pagmamahal mo sa amin. Kahit na malayo kami sa'yo. Basaway kami. Basaway kami. Alam ko at alam mo na mahal na mahal ka namin. Love you. Kantahan lang po natin si nanay. Ano tayo? Ano ka ba? Bato. Sabay-sabay po tayo in 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, nanay. Isa pa po yung pabilis ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, sundudahan din na po na at fish po. Pre, baka magaling mo ko, pre. Blood. Ano yan? Pakiulit. Kung trabida ka naman dyan. Sa ulo ni nanay sa may banda. Ano daw niya sa ulo ni nanay? Yung... Dito na nga po kami nagtatapos sa
sa pasurpresa po natin para kay nanay. At syempre po, wish po ng aming team na humaba pa yung buhay nyo at more blessings to come po. Salamat po sa inyo sa mga sacrifice niyo po na dinalhan ako dito ng sorpresa ng mga anak ko. Kaya salamat po sa inyo. May sandukan niyo sila ng panakanian. Ayan, so, kung nagustuhan niyo po tong video na to ay kung gusto niyo rin po kayo na rin pang susunod naming surprisahin, i-message niyo lang po sa Facebook account po ni Ma'am Maylene Palabay. At don't forget to like, share this video, and subscribe mga surprise mo deliver ko para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload namin. And surprise! Happy birthday, birthday,